Magandang araw mga kap. Samahan niyo ako, unbox natin tong WMARK NG-108. Okay, so 6,900 RPM and 2,100 mAh yung battery. Although 2,200 mAh lang yung battery niya, pero bawing-bawi ka naman doon sa lakas ng makina dahil 6,900 RPM to, no? So, buksan natin yung item. Yan. Okay. So, mga kap, itong item na to ay not really a premium item, no? Kaya nga mas cheaper ito. So yung kanyang guide are yung ordinary guide lang. Tapos USB naman yung kanyang charger. So it comes with oil and brush, and it also comes with an extra lever. Okay, so yung accessories niya ordinary lang naman. Ang maganda rito sa item na to is transparent siya. Transparent. Ayan. So ano lang, ang ganda niya tingnan kasi nga kita yung loob. Ang pinaka-advantage nito, tapos ang pinaka-advantage talaga nito mga kap is yung lakas ng makina. 6,900 RPM. Tapos taper blade. WMARK taper blade. Taper blade, sorry. So, yan. Pakinggan nyo mga kap. Napakalakas ng makina niya. 6,900 RPM. Walang kabitin-bitin sa lakas. So, today unbox ko lang to. Pero in the coming days, susubukan natin yung actual performance nitong clipper na to. So, yan mga kap. Hindi pa siya naka zero gap, pero pwede siya i-zero gap. So 6,900 RPM, 2,200 mAh. Tapos naka taper blade siya, taper blade, stainless steel. Ano pa ba? So 120 minutes charge, 2-hour charge. Tapos 3 hours use. So 2 hours mo siyang i-charge, tapos 3 hours mo siyang magagamit. Cordless siya, pero pwede mo rin siyang gamitin ng corded. So kung in case malobat ka, pwede mo pa rin isaksak to, tapos tuloy pa rin yung gupit mo. So yun mga kap, budget friendly to, at pero yung performance maganda talaga. Marami na rin ako mga tropa, no, yung mga kaibigan natin barbero na naglabas na gumamit nito, and they are really satisfied with the performance. So kung kailangan yung mga cup ng WMARK NG-108 transparent case clipper, so PM nyo lang ako dun sa aking Facebook page na Daddy Barber Online Store. This is 1,850 with pre-knuckle brush and Daddy Barber sticker, shipping included also. So all in 1,850. So kung interested kayo sa item na to mga kap,
mag-PM lang kayo dun sa aking Facebook page na Daddy Barber Online Store. Maraming salamat mga kap. God bless you all and always keep safe.